Sulit na naman eh mga yots. Ang pulang bato with stick area. The struggle is real. Ready na kasi dito res. Pulang bay 2. Dali na ko sa, dragapon ko sa dito. Yes. Pero ba na umuli nagtibibit? Mag-surrender niyo ngayon siya. Pulang batu. Sa Negros. Valencia. I'm with Terry. Say hi to the yeah, hi mga yoch. Hi mga yoch. Ano na yung welcome back dahil ron sa Dumaguete. Before we maato sa mga destination, lunch siya no? Mag-uul. There is a Lantau Native Restaurant sa Dumaguete. Welcome to Lantau Native Restaurant. Mag-uul. Ano arang madagayagyan? Nilipot pa. Tidere. Against the light. Hi, Tidere. Say hi. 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 A few moments later.
Ay, diri man to iconic lagi nga picturanan o lagi. Diri itong iconic nga picturanan nila. Kay mag-aso ko no diri. Ni ang pulang bato. Muna rin. Muna good ni. Wow, amazing. Iconic nga picturanan. Amazing. Oh, naman direct mga yacht. O kami ni Anton mga yacht. Sa natural cactus Ay, gas. naku, baba, oys. Say hi. Say hi. Hi! Hayot! Char! Ka-OM ba, oy? Dito oh. Hi. Perfect. Narayot. Anak ka, Jeje, oh! Oh, oh child. Agan, yawa. Oh, di padayon sa gibati. Padayon. Thank you so much. Awahab. Habi kay ka diri. Meanwhile, I'm after pila ka years. Abot gid dito sa pulang bato, mag-uul. Naabot gid dito sa pulang bato. Waterfalls. Tan-aw ka sa pulang bato. Tinuod gid dito na sa picture mag-uul. Ang pulang bato. Mag-uul. Mag-uol sa pulang bato. Nandito sa pulang bato. Hi mga yacht. After pala ka years na pa dito sa pulang bato, no? Ara ng pulang bato. Oh, mag-uol. Mag-uol sa pulang bato. Perfect. Napasilay pa hanging bridge, no? Napasilay pa hanging bridge. Mga yacht, no? Padong sa falls. Amazing. Mabuo sa Kalaysyo, mga yacht. Be, kasi masultanin mo, me. Kulang pa to. Ano sa man? Pero layo. Yan. Mag-isod mong are. Me, pang birthday naman ini mo. Advance. Advance happy birthday. Salamat sa sabi ko po sa dalang dulo. a few inches later. This is it pansit. Mag-uol. Kaya kinabuhi, usara. Ang pag-anis po ng bato, usara po. Lugi pa kabalik. So, dito na. Muna ng hanging bridge, no? Mag-uol. Hanging bridge, dinila dire pa sa falls. Shake, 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 shake. This is it, this is it, this is it, pansit. Maligo na may waterfall. Yan. Muna ang pulang batong falls. No, oh my God. Uy, mauna good ni, mauna good ni, mauna na good. Mauna good nilang falls, my God. Kanuoy. Ha? Yate kabus buhay sa dani. Diyos ko. My God. So, mga ni mga yon. Ang Pulang Bato Falls. Buol. Katugnaw. My God.
Kami na lang mga yotso, di mag-uol. Kami na lang diri mga yotso. Wala yung mga OH. Sulit na lang muna yung mga yotso. Ang pulang bato with sit area. The struggle is real. Gi-open na yung mga yotso. Mag-uol. Blurred. The very next evening. Hello mga yotch. Welcomes back. Welcome back. Oh, wala mo payag. Welcome sa mga payag. Say hi. Guess what? Guess where? Guess where, Tet? Tatet? Ay, but lang. Nami diri road sa village. Sa forest camp. Sa tuga-tuga na mong ari diri nakahigda na gyud diri sa Valencia do di ba goon. Laban. Amo ta mo i-tour sa among payag diri sa Valencia, mag-uol. This is our payag sa Valencia. Welcome, welcome. Muna mong bagong balay. Payag. Payag ni Jose Rizal. Payag ko ni Jose Rizal. Let's have a tour sa kwarto. Muna yung kwarto. Petromax. Muna yung balay ni Jose Rizal. Pinagbana namo dahil sa Valencia. Kadagang CR. Di ba goon sa kadagang CR? Naabat. Pili, nagtagsag CR. May shower. Shower din siya. Kasi ganahan rin mo bangla. Pang bangla. Kompleto. Dagang kayo CR. Muna yung proof mga yotch. Nami sa forest camp ha. Ito. Camp rules. Laban. Papasok na kami sa itaas, sa bahay. Sa bahay ni Kuya. Ay, napadi sa taas. Uy, pag-sure, oy. Pwede ka po sa kakuay. Dupigay ka na ako. Napadi taas. My God. Laban. Mag-uol. Hi. Diba? Napay roof attic. Sira attic. Rooftop. Kisambing. Mga kisami gamers. Basa sa mga messages. There is na nakahigda na rin, no? So good na rin. Ni Bodge Gonggong. Shout out to Bodge Gonggong. I welcome myself. By Jupe. Kani siya diri, brag, mga February 23, 2011 pa. Na kani siya ro, di ba? Naratigi ka. Naratigi ko. Mananang ka na. Di laragi lapo sa litian. Ako ni manananggal. Isa may buntis diri. Kasi buntis man. Bayan. Alam niya kaming lighting. Best in lighting. Dari sa mong payag, no? Best in Bumbilya. Pero data sa kanang sinaunang panahon. Yung makaliilit na sa ubos. Sa mga nang gotch. The next day. Good morning mga yotch. Time check mga yotch. 8 a.m. na, no? Bago pa akong mag-uol. And sa kulit ko dahil mo ni ang among payag dahil sa forest camp. Clear na ni. Kaya gabing itngit kastanan. Maunay. Ano ba ito alien? Ang mag-uol.
nakaraan na summit. Ay, my gosh. Dong na miligo, swimming pool. Solito naman yung pag-alhin this forest camp. No? Mag-all. Laban. Tatalaw na yan. Ayan. Tingnan mo! Wala pa tamagig tamo. Lupuan lang sa... Tutong sa bard sa. Hi, my gosh, welcome back. Time check, 12:30 p.m. Mag-lunch may pa doon mga yoch. Namin dire road sa Joss. Joss? Chicken? Ano yung pangalan eh? Joss Chicken. Para mag-lunch, no? Lapa lang, ano. Joss Chicken. Inato di ay. Pwede siya na mga yoch. Ako tingog na kaya picture kaya akong sipon ron no ni mag-uol. Pinot siya, no? Laban lang dari sa Joss Chicken inato by the sea. Laban. Muna ang Joss Chicken inato by the sea. Laban lang ito mga yoch. Okay. At bang mo ng Cebu. Munang bato. Oh. Oh. Nagabang nga pa. Nga pa more. Ibawi. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Doong na may balik mga yoch. Kasi ante, laban. Atras na o mo na ka doon mo ang summer under vacation mga yoch. If you like this video, please click like and subscribe mga yoch. No? See you in the next video mga yoch. Bye bye.